Welcome to my channel again. I am Janelle, and for today, gagawa tayo ng review. So, kung gusto niyo makita kung ano yung kinalabasan ng review na to, just keep on watching. So, for the product that we are going to review, kitang-kita niyo naman sa title, this is the Btla Matte and Shimmer Eyeshadow. So, this eyeshadow palette is actually a 35 pans palette and it only costs 600 pesos, diba? Not bad kasi ang dami na niya. So, let's read. Dito sa back, like, nakalagay lang is mga ingredients and item number. Expiration date is 2020, 10/14. So, next year. And manufactured at Cubao, Quezon City, Philippines. And yan. Actually, hindi na to first impression kasi nabuksan ko na siya and nakita ko na siya sa mall. Like, i-swatch ko na siya doon. And this is it. Ito yung itsura ng mismong packaging. Hindi na siya bago sa paningin natin kasi alam naman nating lahat na ang Morphe, ganito usually yung itsura ng mga palette nila. So, buksan natin. Like, ang ganda naman kasi talaga, di ba? Nakaka-engganyo talagang bilhin. Ang ganda ng mga colors. Mga earth tone siya. May mga pink colors. Tapos, may mga orange din. So actually, itong Btla na to na matte and shimmer, natagpuan ko lang siya kasi naglilibot-libot lang ako nun sa beauty section. Then, lumapit sa akin yung sales clerk. Sabi niya, ano daw ba hanap ko? May eyeshadow daw sila na bagong labas lang. And, syempre, tinignan ko kasi eyeshadow daw. Tinignan ko na and ang ganda niya. Ito na siya. At sabi niya sa akin, yung mga makeup artist daw dito sa Cabanatuan, nire-rave yun. Btla is actually a sister company ng LA Girl. So, pag nagpunta ka sa stall niya, isa lang yung sales lady na mag-aasikaso sa'yo. Para siyang EB Advance and Caroline, if I'm not mistaken. So, ano ba yung hihintayin natin? Siyempre, ang favorite ng lahat, or ako lang, I don't know, the swatching. So, swatch na natin siya. Talagang hindi ko siya ginalaw para lang sa review na to. Yung first 3 layers is actually mga shimmer. Then, dito sa last 2 rows, mga ano naman, matte shades. So, let's try. For the swatch, ang unahin natin ay ito, yung first row. And I'll start with this pan. Parang medyo powdery siya sa feeling. I don't know yet. First shade is actually nice. Maganda siyang ilagay sa inner corner. Let's try the next shade. Okay, this is nice. Hindi lang kita sa camera, pero sa personal, like pa-dark yung color niya. This is the lightest, then ito na yung darkest. Pag ganun yung pagiging dark niya. Oh, by the way, naglagay na ako ng glasses kasi hindi ko na talaga kaya. Ang labo kasi talaga ng mata ko and wala akong contacts ngayon. So, please bear with me. Last for this row is this one. Oh, nice! Ang ganda! Ito yung mga type kong ilagay sa middle ng mata ko eh. Yung pink-pink. So, napansin ko lang sa first layer, medyo sheer lang yung mga shades, light lang. Pwede siya for your day makeup, pang mga graduation makeup. So, moving on na tayo sa next layer. Ito yung second layer. Diba? Parang pa-dark siya ng pa-dark dito sa mga shimmer part. Parang kapareho lang siya ng kanina. Solid! Sobrang solid. Ganda niya. This one is parang ma-bronze naman. Last shade for this row is ma-pink-pink. That's so nice. So good. Okay, next layer. Now, moving on to the third layer. This one. And then we'll start ulit dito. Nice. Okay, tama na sat-sat. I'm gonna swatch it dire-diretso na. And I'm done swatching it all. Look at that. Look at that. Sobrang nice, diba? Hindi ka natalo sa 600 pesos. It's so nice. And now we're done sa mga shimmer shades. Ngayon, dito na tayo sa mga matte. And dito na tayo sa fourth layer. So, I'm done swatching all those matte shades. And this is all of them. Honestly speaking, mas better yung mga shimmer shades kaysa dito sa mga matte shades. But still, ganda nila. Ganda pa rin. Like, feeling ko, work naman kami. Try na natin ngayon siya sa eyes. And we all know na iba kasi yung swatch sa kapag tinry mo na sa eyes niya. So, kung bibili kayo ng palette, try nyo rin sa mata nyo. Wag lang dito sa kamay. Kasi iba talaga yung itsura niya. Minsan, maganda lang siya sa swatch, pero pangit pala sa mata. Meron, maganda sa mata, pero pangit sa swatch. So, you'll never know unless you try it. So, nakapagka-foundation na ako kanina and dinamay ko na tong lids ko. Nakapaglagay na rin ako ng concealer sa lids. So, I'm gonna use this shade first. Hindi ko alam kung ano yung gagawin kong look ngayon, pero feeling ko gusto ko ng ma-peachy, na ma-pinkish. I'm not sure yet. Tignan lang natin kung ano yung kakalabasan. And I'm gonna get this one.
Ito, yung sinabi ko kanina na pwedeng pang contour. May nangyayari ba? Oo, ayan, lumalabas na ang tunay ng kulay. Next shade would be, I don't know, this one. This one, magpo-focus lang talaga ako sa outer bit. Oh, it's so nice. Ang ganda niya. Ang ganda niya ilagay. A few moments later. Nakakalungkot kasi naglobat ako tapos hindi ko napansin. Ay, tapos salita ako ng salita. But anyway, nakikita niyo naman ako ano yung nangyari sa mata ko, no? And it's really, really nice. Ang dami ko nang nagamit na shades. I use this one, I use this one, and I use this one. And look at that. Sobrang ganda. Ang ganda ng color payoff. Sobrang pigmented. And ibang-iba yung pagkakaswatch mo sa itsura na nasa mata mo. It's very buildable. Tapos, ang dali rin niyang i-blend. Kumakapit siya agad sa skin mo. And so nice. Sobrang ganda. And hindi ka natalo sa 600 pesos. And ano pa ba yung masasabi ko? Kung beginner ka and naghahanap ka ng palette na mapaglalaruan mo, something na worth your money, something na maraming shades tulad nito. And yeah, look at that naman kasi, lalo na sa personal, so good. For the next shade, I'll be using this one, the darkest one. Konting-konti lang muna kasi baka mabigla ako. And wala siyang fallouts. See? Wala. Nice. For the shimmer, I'll be using this one. Or no, I don't want to. Parang mas gusto ko mas dark pa. Parang gusto kong gamitin to. I'll be using this one. I'll be using my middle finger. Ganda, mare. Tapos na rin ako sa lower lash ko. And now, dito naman tayo sa ating inner corners. I'll be using the shade. And now that we're done, tatapusin ko lang yung makeup ko. And I'll be right back. And I am back. And this is my final look. Ayan, tapos na ako maglagay ng pilik mata, eyeliner, and etc. etc. So, for my last comment, ang masasabi ko lang, this palette is really promising. Marami kang look na pwedeng gawin dito. Pwedeng pinkish, pwedeng peachy, pwede namang pa-smoky eyes, and marami pang iba. So, I really recommend this palette. And yeah, that's all. And thank you guys for watching. I hope you guys would like, comment, and subscribe. And tune in for more videos. Bye!